California. Okay po, thank you. Dumudula sa ilong ko. Oh, makita ko na naman ito. Inikot. Wala, paano ito nilalagay? Asap. Kung hindi yung pababa, nag-slide yung kids ko. Nakatakas yan. Wala na, doon na siya sa farm na. Yan, finally narating na rin namin ang Campers Beach Resort. Parking lang tayo real quick. Yan, high tide. O, tapos yan, pikon yan. Grabe yan. O, pikon. Ayan, titingin pa. Tayo tayo dyan, mamaya galit na yan. Yari. Ayan. Kasama yun dyan. Cesar Montano.